ang top secret mo? Meron akong partner for ongoing 10 years. And then, kapag nag-aaya or mag-aaya ako sa kanya ng, alam niyo na, parang hindi siya pumapayag. Hindi ko alam kung bakit ganon. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 9:02 PM sa buong kapuluan, napakinggan po natin ang isa sa mga top secret caller natin na nagbahagi ng kanyang kwento. Kabisyo, may katanungan lang ako sa inyo. Paano mo ba masasabi sa sarili mo na totoo kang nagmamahal sa kabiyak mo at sa partner mo? Madaling sabihin na mahal mo siya. Pero kadalasan kulang tayo sa pagpaparamdam o sa mismong pag-aaruga sa partner natin. Madaling sabihin na hindi mo siya lolokohin, hindi mo siya iiwanan, pero nagloloko ka naman. Kabisyo, sabi ng karamihan, nakatingin o hindi man nakatingin, alam man o hindi alam ng partner mo kung may ginagawa kang kalokohan o nasan ka man, dapat alam mo sa sarili mo na handa ka pa rin siyang mahalin ng buong buo. Kahit wala siya sa tabi mo. Handa ka pa rin piliin siya sa panahon na maraming tukso. Kaya mga kabisyo, halika na. Alamin natin ang Rocky's Secret Files na ibinahagi sa atin ngayong gabi na to. Hindi ko napapatagalin pa at ito ang patikim ng Rocky's Secret Files with Titangelo. Seven years na kami, pero palagi pa rin siyang nagseselos. Yes, kabisyo, tama po kayo nang narinig. 7 taon na po sila. Pero palagi pa rin daw nagseselos ang kanyang partner. Ano kaya ang laman ng storya ng isang kabisyo natin? Bakit sa loob ng 7 taon na pagsasama nila ay nananatili pa rin na may hinala o kulang ang tiwala niya sa kanyang partner? Basihan ba ang tagal ng panahon para hindi ka na magselos sa iyong partner? Sino nga ba talaga ang may pagkukulang? Yung pinagseselosan o yung mismong nagseselos? Normal lang bang magselos, kabisyo? Malalaman natin yan at maaari ka rin magbahagi ng iyong thoughts, comments, violent reactions sa ating pagbabalik kapag nabasa na po natin ang ating Rocky's Secret Files with Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog kong awitin sa inyo. Bye. South Border, kahit kailan. Kabisyo para na.